Nami ro nag-hike sa dool diri sa Sinsunde. Punta tayo dito, be. Nice view. Mahangin pala. Come here, guys. Welcome to my guys. First time mo dito, be? Sa gabi, maganda dito sa gabi. Maganda dito sa gabi kasi may light ba? Oo, pwede magtambay dito. Pwede ka pa mag-ano? Duyan. Hi guys. Hi guys. Hoy, hi guys. Ah. Diba? Ang sarap dito magtambay ba? Sarap dito magtambay, guys. First, come here. Come here. Come here. Okay. Faster? Ah, gusto pa niya magpas-ipas? Gusto pa niya faster? Pinawisan talaga ako. Hindi pa nga tayo aakyat sa doon, oh. Ah. Hi guys, welcome to my guys. Okay. Okay. Sweet. Gusto pa niya i-faster daw, be. Sabi niya faster. Oh, stop. Gusto mo ka faster? Stop. Ha? Hold. Hold tight. Ano na si Lolo? Hold ha, hold. Oops. Hold. Hold. Hi. Hi. Hi to my vlog. Sige na. It's okay. Wow. The view is so beautiful. It's okay.
Keilyn, hold! Oh, get down na. Pat mo na lang to. Ba't naman kayo hindi angin dito tayo? Kadalasan dito. Kadalasan dito, ano lang. Oo. Para daw matagtag siya. Ha? Yo, sabi ko sa ito, di ba? Hinahanap ka nga niya. Sabi ng mama ko kaya pala hinahanap niya lagi. Oo, ate. Ganda nga. Hindi man. Be careful. Be careful, guys. Hold, hold. Okay na. Dahil lang tayo. Ayan na, nandito na tayo sa tagumpay. Tingnan mo yung ano. Ang galing, napatay eh. O, maglakad ka na. Get down. Okay. Thank you, tita. Ito, magandang exercise. May karga-karga.